against the earth. Shout out mga kawaray, good morning. Ganda naman ang background. Oh. Ito tuyo. Para Saan? doon ang ano. Tantoy. Laag-laag. Naglag na ag si Apyang. Yan, ganda. Ang labo. Shout out. Dami ganun na. Ha? Kau. Daming kau, no? Wala ka jibular diri kan? Wala jibular diri ka. Wala? Oh. Daming kau, no? Oh! Baba mo yan doy. Ada ka anak silang sabang ngita tag jibular. Yan sabi mo. Ang imong kuan lagi. Pagdana na ba? Kapoy kumuha pagdana na ba? Nagdadyo na na. Gana? Malaki lang po si Arwa. Nagnanay itong bananaan. Ini gagawin mo ano ni. Ay, hindi nga ma. Pulwel din no. Eh, patong. Zaman kan kon. Pera. Para na balik ko ba. Oh, yaya ito da ha. Oh, daron sa tilaw. Shout out sa 6 viewers natin dyan. Baka may pako dyan, ha? Shout out sa 15 viewers natin dyan. Nak, ano? Sali ka dun, sali na. Sali ka dun. Hindi ka na kailangan natin hawakan. Tutugin mo yung nanay balay mo. Naka lang ito may lagi na. Uy, wag yang lupa. Maya na. Mamay mo, balik pero na yung shoes mo doon. Pag siya kanina, 5 piso. Balik ko lang cellphone. Diyan yung bagarit kay nanay. Dito na. Magaling mo yung kwidyas mo. Nata. Tsura yan mo na yan. Sigurang gamay rin mo sa linog biko gahapon. Pau! Nakita ka tawag, ikaw buanga ka. Sino aswang Pau?
Bakit? Saan? Lagi ko nakakaon ko mabilat. Nakano na yan? Saan? Basta wala. Hamog. Ano ka sa wala? Sila doon magtugtog sa inyo wala. Napupuno yan ang ano eh, yung ganyan oh. Dami. O yung ano. Nal, dyan, magbungkal ka na dyan. Uy, mga ano kayo niyan ha? Uy, ginagawa mo dyan. Ay, dalaway mo ako, magpapala na. Magpapala na. Ano sabihin mo na to? Kaya ako sa dyan. Oh, maano yung paa ha? Oo. Wow, iyak. Tayo. Bakit ba? Paano ka? Sabi nga maano ka eh. Gusto mo chinilas mo? Mali ang ano mo. Ayun mo. Balik ka dyan. Dramatic ka rin eh, no? Dramatic ka din. Ayun ba yung sabi nila? Ernst Kitchen Vlog, may galab shoutout sa'yo, tol. Ernst Kitchen Vlog, may galab shoutout sa'yo, tol. Dami na ipagkuhan pagtupos ni nanay sa lubid.
Magkatamaan kayo niyan, ha? Tara, tara. Saan nabili ng tubig yun, Nay? Hi vlog! Welcome to my guys! Way dua-dua! Sige magkilak! Shout out sa 1 million views. Paamo yan, ha? Paamo, baka maanoan. Ganda na gamitin mo. Baka maano yung paamo. Ano man? Asa marmar na kayo mag... Bibigyan na mo na mababagaw mag-ibang bata. Sabi yun. Katayin kita. Sabi ni yung bata, anak ni... Sabi, tinulak siya. Tinulak siya ni Rian, sabi niya, tangin na. Wait. Huwag mo daw tulungan. Hindi marok akong panty, makuko. Bukan ka ba? Yan, paamo yan na, ha? Ay, si kiyaw-kiyaw! Labi asi pa na, gabi ka, pagkat-kat. Kana na, palahan na ilang mga kuwan sa India. May e-bike din pala dito, eh. Asaan po na ba dong eh? Kanang simbahan, dapat dito. Ayun o, simbahan na dito. Kana may sakyan ni mo kwarto ka pa dong napunta sa kayo uli. Kana. Ano away ha? Sa sinaria ay ay marmar. Bako lagi. Nak, paamo, ha? Gabi
Baliktad kasi. Alam na ang trabaho ni Mark dyan. Construction din. Baliktad kasi. Ayusin mo. Baliktarin mo. Tayo lang ko. Ay, hilakay. Ano naman? Uwang lang. Ha? Uwang ba na? Mutunda punta. Hoy! Ayaw na ganito si bebe. Ayaw na kuniti ba? Anong nabuang? Isa kayo nagwas para sila eh. Mag-away talaga yung dalawa na yan. Di ba pagputagam si Jom Jom po? Sige, nagamo sila duwa. Duwa na yung ganahan na duwa daw. Dili sa ganahan stop. Ha? Ano gawin mo? Haras ka dito ba? Badyaw. Ano yung Marlo? Mar! Sakay ko! Dali! Diba tayo mamaya video, Mar? Maligo ka na doon, tanggalin mo yung damit. Sasakyan mo? Ha? Wala! Nasa probinsya guys, may dumadaan dito. Shout out sa 5 viewers. Ha? Ang dami mong views niya, 1 million na. 5 viewers lang. Pero na. 1 million in the house. Bakilid, naduwa mo ka? Dire, lagi ka na doon. Dire, bakilid. Suda. Yan, sige na, yan. Sige na. Wait na. Itong pababa, pagulongin mo doon. Ano, dihadapit ni Marchan ka maigo si Marchan. Kami na yung maigo pala. Si Marchan ba na yung maigo? Ganyan kami bukol sa pala. Okay, okay, mga tiguan naman mo. Ay, buang ka daw. Des marmar natin luha. Sige na. Batangan. Batangan. Sige na. Happy na yan. Padidit na na, hapit na na. Hapit na kay palugsong naman. Lugsong naman na. Bilisan mo. Bunawi ka. Bilisan mo, Mar. Bilisan mo. Bunali ang lubot. Bunali ang lubot ka. Yan. Ayun, yan. O, gata. Wala yung sura. Itse, mugduhan mo ka ba? Kasungat to, baka. Kalabaw eh. Nakakadadlaw marunong mag-iwang ka man. Surprise. Asa na sila nagtintin? Ma. Nakpaan mo ha. Ay. Ay, ay. Sige, pakyo. Wala na nila.
Hoy, talagang nag-i-enjoy ka dyan, ah. Wow! Hoy, tigil mo na yan. Bugata. Shout out sa 4 viewers natin dyan. Gawa tayo dito ng ano. Ang ganda dito. Mawa tayo sa palok dun. Meron mo dyan? Uy, ano ba? Kaya na, re-release. Tama na yan. Oo, ang dirty na ng paa mo. Saan mo kung gagawin na ako magkang doon? Kuturas na ba? Ano ba? Hoy! Pilas! Hoy! Ipatong ni na mga kahoy din Juman. Ato na ibalhin ang lamis. Ang nasa unja. Hoy, balaglaga ka dyan. Masagasaan yung ano ko. Sige. Tandaan mo, baka mataob. Out ko na. Ang mga anak mo. Kinuha naman ulit. Ano